San Clemente Bridge naman na nagdudugtong sa Tarlac at Pangasinan. Nilinaw po na hindi muling isasara. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinabulaanan ng kapulisan sa mga taram ang kumakalat umayong abiso sa publiko na muling isasara ang San Clemente Bridge matapos ang ilang buwang rehabilitasyon at muling pagbubukas nitong Setyembre. Ito ay matapos magdulot ng pangamba sa mga residente na posibleng maapektuhan ang kanilang pagbiyahe dahil kinakailangan muling magre-route o mag-cutting trip dahil sa konstruksyon nito. Base sa pakikipag-ugnayan mga taram police station sa kontraktor at mga opisyal sa Department of Public Works and Highways, kinumpirma ang tuloy-tuloy na pagdaan ng mga motorista at hindi isasara ang naturang tulay. Noong Pebrero, nilimitahan sa 5 tons o tanging light vehicles lamang ang pinapahintulutang dumaan sa lugar matapos ang malalaking biyak na posibleng makaapekto sa kapasidad ng tulay. Nagdulot ito ng mabigat na trapiko sa mga biyahero at motorista. Matapos ang ilang buwang rehabilitasyon, muli itong binuksan ngayong Setyembre. Ang San Clemente Bridge ay dinadaanan ng mga bus mula Metro Manila patungong Western Pangasinan. Kaugnay nito, hinimok ng kapulisan ang kaukulang beripikasyon sa mga kumakalat na impormasyon bago ito ipakalat sa social media. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.